Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga ron ti surat, di ba kasalitaan, ni pagayam tayo nga Tata Sixto, Dear Manong Nemi. Napabaring kuwasak, Manong Nemi, idimang ko nga dagpukpukaw. Datan sa tikong kunada nga megapon, tuso sa randa at nga pukpukaw. Nakariing Manong Nemi, pati digiti talong ubing nga nabiit pa nga inapon ko. Nasarakak ida nga may walang-walang iti kalsada Manong Nemi nga agpalpalama. Kabayatan Manong Nemi nga nagagkalkalkalmet ka dagiti basuraan. Nukasta nga awan ti pagtrabahoak nga mga lakanyak iti construction. Manong Nemi kapampanaw lang idi, dagiti dua nga bumalasitangen nga tinaraken kong obing. Saan nga mapupuutan ti panaglabas ti panawen, Manong? Isladyak payen malagip numanot tawon kon. Numano nga obingen iti kalkalsada iti inukkon ko nga pinagtalin na ed kada ito'y abong-abong ko. Wano inaramid ko nga medyo nalagdamot nga balay. Dito'y squatter area. Iri na ito nga lugar. Ang papadakam amin Manong Nemi nga taga-squatter. Di mi amon o akin daga. Dito nagdisuan Manong Nemi ti barong-barong mi. Nalagdamot ka di ata. No kastang tudok at sang kami met nga maslep. No agbagyo hanlakit nga napig sa unay. Okay met. Hindi na mangig ko Manong Nemi ti ibagbagati agpukpukaw ako na. Na kayo! Ngagned, kanig iti balbalay, barong-barong ka na ito yung squatter area. Ikan na kayo, ti talong aldaw. Nga pumanawen, iti na ito yung daga. Iti na ito yung lugar. Gapot andan na kagatang. Bosko, tinanggatang. Binaon na ito, tapno pakamuang kayo, pakdarang kayo. Kukuha na nato yung bala, kukuha na nato nga daga. Iso nga na kayo, nga datoy. Dumugin kayo. Rugyan yung dagbakwet. Padawan yung dito nga lugar. Gaputandan na kagatang. Kahit posible nga padaus-dus na kinabalbalayo. Nasa kapila pumanaw. Balag kayo lan. Rugyan yung dagbakwet. Rugyan yun. Imasadeg Manong Nemi di talong ubing. Kahit may sa nangigam kanya. Tatay ko. Apay silin. Nalawag na lang ko na di bagbagadyak pukpukaw. Papanawan na tayo dito yan. Mamatpati ka na kita. Apay ka na sante ko mga patsyan data. Sabagay, itamad lang mapasamak ti gasto. Sante nga daga natin nagdiswan ti balay-balay tayo. Saan ka ti tata? Saan mo nga daga natin nagdiswan ti balay nga nang ipanam ka na kami? Saan nga ron? Ngayon nabayag ako dito.
Manulat tawon ko, hindi may dakdakak ka rito nga lugar. Kas kada kayo. Nagkatang-katang ang pati kalsada. Nagbibiyak ka sisya. Hindi ka may lakon ti mangtulong ka, nagitikas kada kayo. Rinugyakon ti timulong. Napanan na aron digiti na tulungan yung tatayos ko. 6'2" ko na mga 6'2" ko. Ay, wan, 6'2" ko na kuma. Nalipatak pa inagan yung tata. Kas kada kayo. Intun dumakil kayo. Kabailan yung tuwag sulsulo. Panawan ng ton sa kadi. Ha? Intun na akong graduarak ti elementarya. Ken posible ang graduarak kapit high school. Intun na graduarak ti high school. Hangkay tumat kabailan nga pagbasahin ti college. Kaya pumalo kayo tumatan, kaya ag working student, uno ag trabaho. Kaya yung asawan, kastat inaramin di kiti mo na nga kaslainan po nyo, tata 6'2". Goodbye, tata 6'2" ko na da. Sa umpit ang subsubli ka da ko ada. Oo, but pa. Amam, tata 6'2". Nasyakto ti pumano dito'y. Kaya nagtuag trabahon, ang sulsulak ton, ang working student ng to, as pagkarikan. No, napintas to tibiyag ko, ang subliyak ka. Ano na? No, napintas to tibiyag ko, ang subliyak dito eh. Nagsubli ka dito ka eskwetaran, kaya napintas tibiyag mo. Kaya ko nga sawan, tata, umay ka alain. Tanuad nandun napintas sa balay ko, alain ka, hanggang ka sa diyadak ka na balay ko. Kaya na tutubrak. Agtutugaw kan tulad na kapag tikas kang kinasihat mo. Nga agampon ka nagitipadam bing mawalang-walang tikal kalsada. Siyempre, agsupapa tumot Di kami, Dali. Di kami, Benji. Gito na, napintas at biyag tayo. Ikasano na saan nga napintas. Isoblihan ng tingatan ni Tatay Sixto, no saan nga napintas biyag tayo. Uri saan nga napintas. Siyak, agsubliak to. Sarong karak to ni Tatay Sixto. Tanong lumaklakay kayo ng tata, hanyan to ng kabailan tagtrabaho, sino pwede nga roti mga sikaso ka na kayo, kahit saan kayo ba't na nag-asawa, o matpod nung anak yun. Amom, Silin, Benji, Ken, Dani, no panawan na to, andan tumanin kasukat yun. Kahit na niya tumabating kasukat yun, kahit isunto man ti panagkapsot ko, imposible nga baybayan da. Wala nga, mga dasam kumamat tagbiag iti napintas ng panagbiag at atang 6'2". Iso nga ikarik ka nga. No, kas pagarikan na napintas to biag ko, soblianan ka do. Umayag to supapak ti kinaimbag mo, tata. No, kas na kumaamin na panunod, iti tinulungan, kinapintas ko ma. Mo, awamat, baka awamat ka na siya ti biag da. Hindi panahon da kan tata. Binagbagak mo dita. Nga, amudan nga biyagan ti biag da, agtrabaho da, agurnong da, agpamilya da, saan da liplipatan ni Apo Diyos. Nga mahumpay nagsubli. Mahumpay. Kaya kururayan nga dagsubli. Basta kas ka na kayo. Nulagin din, tagtawan kayo ti 16, 17, kahit dako na panawan. Mamalinda ka panawan. Tama pang kayo sa pulin nyo, tigasat nyo, ti sa baling nga lugar. Saan ka ngagtalin na dito ka iskwateran? Dahil tandadak pukpuk ko tatan eh. Hey! Naga mo! Naga mo, kunak! Sika! Siya ni Sixto. Tata Sixto ti hawag na kanya. Nabayag ka to yan? Ubingak pa ilahing hindi. Adak dito. Nabayag ka nga rin. Basta. Among nga rin ti pakasalitaan na ito nga daga. Dito nga makunang paset ito squatter area. Diyan ka mo, sir. Ini. Kasi laawan taking kukwa. Tahanda pa gan ano. Ngem, gabot ada nagparangin nga king kukwa, ket ada matitulo na,
Inla ko na. Kaya mo ka dito sa nakagatang? Sino nakagatang, sir? Tibos ko. Isut awawagag tibos. Ni Mr. Del Prado. Amo, ma'am? Saan ko amuha po? Kinabi nga ko ha. Ang ko mo. Kasano ko mga amok. Ison din nakagatang nga na ito nga nawang alote. Nga nagdiswan ni kiti balbalayo nga nag-squat dito eh. Iso nga kas ko na kinay, rugyan yun tagbakwit. Gabot kalpasan siguro ti talungal daw. Ha, umayin ti delumination. Nang delumination, di mo samat mabalbalik ka, sir. Demolition, ko naman. I want demolition. Umayan ti demolition na squad. Tapno ti kasta. Ket dalapusan na amin ni dito kabalbalay. Ha? Ket no saan nyo panawan, may raman kayo madalapos. Iti problema nga rin, sir, kita papanami. Kinawanan biyang minano, papanan nyo. Alangan ba nga nagtultuloy ka dito kayo? Ket na bus ko nga ni Mr. Del Prado, kaya't nagwa. Pas na ka ni dinarak ka na building na ito, developan na. Tapos saan ang kasto yung talinad nga, Diyak pagkat may turod ko matumay dito. Ana, nagreklamo ka? Numabalin ako, sir, kita pagpakasya. Saan na kam kumapagtalawin? Awan ti papanami. Sa kadwak digit talungobing. Putot mo, apo ko mina. Saan ko nga kapinino na? Abangar, adaking ka. Dapat oyok mo. Wan, di nga may magan. Sorry. Ala, agsao ka. Adat talo at tawanitan nga inalak ida. Bale, nampun ko ida. So, ano trabaho mo at agam ampun ka? Pasaray trabaho ti construction. Pasaray sumurutak ka na kita mapanagdalos ti kanal. Pasaray inakal-kal ti basura. Kapag agampun ka? Di mo pa yung mabiyag tabagim. Awa pa yung bukod mo nga balay. At problema kay tan. Nabay kami nga naramid ko ti kastuyin. Adun na kita natultulungan. Adun na kita napadakkel ko. Awang bibiyang ko natultulungan, padakkel dita kada. Sir, numabaling kat saan kong talawan na itong lugar. Dituyak nga di makkel. Dituyak nga naidakdak. Agkatang-katang nakamat idi, aging ka nakadanon ako nito ito nga lugar. Adamat idi nangalakan niya. Ngayon nasapa nga na tayo. So nga, ditoyak amangan, ditoyak amaturog, ditoyak nga agrupwat, nga mapanagtrabaho, agkalkal ti basura. Ditoyak nga gawid, ditoyak nga gluto, ditoyak amangan. Kaduwak na giti ampun ko. So, ano mabalin, sir? Saan ko kaya tapanawan na ito ang lugar? Madrama ka, matlak na kaya ng lakay 6 to. Diyak kaya napanawan. Abi ka mo, hindi mo kaya napanawan, kukwam ko mga ron. At ang maaramid mo, no, umayton na kita bulldozer nga dalapos ka na kita balbalayo. Alaman? Kaya mo saan ka pumanaw, padaldalapos na ka, manitlit ka, matay ka. Kahit ko ti matay, iti lugar nga ti makalak. Style mo, bulok. Para makita ito lang ha. Alag, saka na kayo din. Makamukay no sa dun, paano nyo? Basta talawan nyo na ito nga lugar. Dumagdagsan ti barokong kumano. Itala mapasamak na ito. Manipod niya da akong dito'y manulatawan ko idi. Itala nga da, umay mangipaka nga panawang min deto nga lugar. Gusto nga tadyo ko nada. Adda idi akin kukuangam di na pagan binaybayan na kami latang nagnaid. Siguro masapon na ti kwarta. Isongin lako na. Kahit na diyay, nangilakwan na.
interesado nga mang-develop. Ita, papanahon na kami. Manong nemi adot mabasbasak, mabuybuyak, manamdamag ko nga kastoy nga maspasamak. Kadagiti pelikula nga mabuybuyak. Kadagiti babaknang, aking kukuha, kadagiti squatter area, gabot kayat dan nga usaran ti dagada, padalapos dalatan. Mapasamak dagiti adu nga nadara, nga panangilaban dagiti taga-squatter area ti kalintiganda iti bayagdan nga nagnaid iti dayta nga daga. Adda dagiti matmatay, adda dagiti masugsugatan. Nga mawan ti sabali mapaturay no saan metlang nga dagiti babaknang. No apay kindi nga dagiti babaknang. Di daan mo nga kaasyan kan bigbigan nga padada nga tao dagiti kas kada kami nga marikrigat dagiti taga-squatter area. Ang natararamidan ti gobyerno. Ang daman isa-isayang kadang housing project nga magbagada. Nga mapi nga skas di madlata nga adu kami nga makunkuna nga taga-squatter area. Adu dagiti mangpampanaw ka dagiti balbalay nga ni kanda iti libre nga balay. Tawang hamat a kumpleto sa jay. Awan tiyandaan, awan pagtrabahuanda, awan pangalandat kanenda, balay mo't laing titinda, di namat mangtid ti kanen, di kita mapanbumalay. Kaslay ti dito nga lugar. Napiya na libre, pati kuryente, awan ti gastos mo, kabuta hanggang mag-usar ti kuryente. Nag-usar kam ti gas, uno kandela. Awan ti electric pan mi at awan kuryente mi nga ron. Awan pa danumnget, as nagmadlahing nagmabalim mi nga, sakduan nga waig, uri bagada nga narugit, papamimit dadangan, tapno, pamaawin mi data na dadangan danum sa amin to inumin. Una pag usarin mi nga pagluto. Ay, tatay isko, isko manen. Tata Sixto ko na kuma. Sabi, isko ka lang isko, ay Sixto na dagang ko. Nakalalisto, 6 kento, 6 no Adam 8. Kung peso na ata 6 6 plus 2 equals 8. Nga, ano tiba ka manen, silin. Talagang ipatuloy na ito yung may mangdalapos ka naging balbalay ito dito sa dinungan ito papanantayo. So nga, sumapul kayon tatay 6 mo. Ito mabalin ito ang akaran. Mabante ka naging sirok tirang tay. Napiyan sirok tirang tay, ada bubungan tayo, di arang tengay, agdiding tayo latan no awan ti madanon tayo sadya. Baka pati naging sirok tirang tay, kita doon na kita agnaet sadya. Isa din yung natin papanan tayo, tata. Saan tayo nga pumanaw dito? Ala, apay ko muna saan? Kasaridak na kita pang panglakayan dito. Sorry. Tata Sixto, nakarot oyek nyo. Huwag nga ron, naubad kami ni gatang mo tiagas. Hindi apay kumawa ni gatang nyo. Kumatang kayo ha. Imbas nga gatang ko, igatang ko tulangin ti bagas. Kinsidaan ka para ka na tayo. Oregoy kan, kasanon no matay ka. Mga sinapot Diyos. Talaga ka di ka saan tayo nga pumanaw ito Saan tayo nga pumanaw? Ditoyak ang di bakyan. Ditoyak ang matay. Di bang lakayan mi manong name iti detang squatter area inumong nakam amin nga panaka pangulo ti tunggal balay. Ket kunana ka na kami. Amoyo nga din ti damag, dagas nga damag kakadwa. May pagip iti may na panag-demolish dito, kalpasin talong aldaw, boss. Oin, Mr. Del Prado kanot nakagatang iti dito nga taga. Bagas dawag, no itamang pay. Nga dag-interest ka papanaw ka na tayo dito Nga mangibagang tagikwa. Nangartiramin na boss. Ada-kada kayo, no kahit yun, ti pumanaw.
Sino kaya't na't pumanaw? Ay, di may kaya, dito yung minata. Kasanong na kita, nagbinakbakit sa ito, Di kita na, inalansang galba, katakawa, takdakal di kastos, napintasibiyag ti dito, natalagid tayo ito, saan tayo nga malayos, no ada bagyo, okay met, handa mat una yung mapektaran, saan tayo panawan. Ay, kasanong nga rin kakadwa, no, talagang umaiton ti demolition team. Kaya at data pala dito, pilit nga, dalapusan na nga, rebaan na kitibalbalay tayo. May kilaban tayo, boss! May kilaban tayo! Kasla ka na yung mabuiboya tayo! Kasi nun, no, awan laban tayo. Atot masugatan, atot mataga na tayo. Lumaban tayo man, agbaligid ang tumait lang mang dalapos ka na kitibalbalay tayo. Saan ka nga na siya no alantaitan, di kita babalintay nga pakiranudan. Ikatan tayo nagdigal ba? Irakrakan tayo na kita adigi, o no diding. Tama, sumapol tayo, ti mabalintay nga pangipatakderan. Balbaliw nga pangipatakderan, ti balay tayo. Ngayon na kasta nga dalapusan na kat maperperdi. Awan sa serbina. Awan ti maisave tayo. Tayo balubos ka, ti boss, nga may dalatang dadailan. Isurot nga kunak ka na kayo. No talagang ipuwersada ti mang demolis na iti nga lugar. Awan maramit tayo. Makilaban tayo man, at naman masaktan ka na giti demolition team. Baka adado ka na tayo. Naglagipin nyo, ada armas da. Anang orte armas tayo. Awang paltog tayo. Palsiit. Flying speak. Buneng. Imo ko. Dito lang. Anat laban tayo kontra ka na giti paltog. Ka na giti armalite. Papapapapak. Matay tayo amin. Anang orte ramidan tayo, boss. Kas na ko no anya ti pangedeng yo, adalata kada kayo. No diyo kahit ti pumanaw, alagat adalata kada kayo. Ngem no da kita makapanunot ti pumanaw, mabalin yung arugyan itaan ti agrakrak. Tabunagan yun. Ngaya dayo, sakbay nga umay ti demolition team. Ano mako na yo? Sino maya na pumanaw? Lagi kapilutan nga na kami na boss. Tawa. Barbarin na makakita kami dito sa bali kapag yan. Sino ti saan na kaya ti pumanaw? Siyak ti may isa boss. Ay. Mang Sixto. Wen boss. Abay nga di mo kahit pumanaw. Dito ya kang di makel. Dito ya kang matay. Awang namin tinamnamayek nga pagkakarami ka na kit. Kakadwak na kit talong ampun ko itang obing. Kasi no, pati na kayo kat madalapos. Sungod nga kunak, boss. Dito ya ka di makel. Adun na gini pinatpadakil ko dito yung obing nga inalalak ng inampun ko. Dito ya ka matay. Bahala ka, nasut ko na. Ang mo siya kagad, jakpa kayo ti matay. No sa anak mo na pumanaw, kat madalapos akto aglisi ka. Tala nga ron, kajak pa kayo ti matay. Hala, orayan tayo. Ora kat adapit bale may saita at dapat dungal daw. Kaya dungas pagadigan ta dumting to may katlungal daw kat makapagdesisyon kayo, alis tunto lahat panagbakwit tayo. Kabigatan na manong nemi at darigin sumagmanon nga agrak-rak-rak. Siyak manong nemi, saan ko rinog yan? Gamot at trabaho ti duwangal daw si Muro tak manong nemi. Napamat nagbasa na kita talong ampun kong umping tada palang basbasa elementarya. Kamalman na manong nemi may kaduwangal daw. Iti may katlungal daw kung nakanyak na gitumping. Saan kami nga mapanagbasbasa? Tata Sixto? Kapay. Tulungan ta kalangin nga agbagkat. Nung sa dinuman ti pangipanantay ka nagiti gamit tayo nga mabalintay nga isave. Awan ti pumanaw. Awan ti krakrak. Adun na kiti nagkrakrak. Sumagmanulay. Adun na kiti kaskada tayo nga saan na kaya ti pumanaw. Ay, dahil man na imay ini. Anda man na dahil na kami kapon manong nemi. Na ito yan, ti maudingal daw.
Oo na! Apay nga doon pala nagitisangan nagbakwit. Tumbigat pa lang di pa nagbakwit yo. Ano na daw ang tiyamin? Ha! Saan agang angaw? Kasyan nyo di magiyo. Lukas pagkarigat na lumabang kayo ka nagiti demolition team. Ha, baka no, damatay ka na kayo nga masugatan. Hawan tilaban nyo kin Mr. Del Prado. Adot koneksyon na. Baknang. Iso ka saan nyo kalkalabanan sunak. Sino kayo kumalaing? Alaman? Awang kalintikan nyo, kamutasan nyo nga dagat nagdiswan na kinipalbalayo. Iso ang kita tinasapa pa'y. Agrobuat kayo, nagbakwit kayo, sakmay kamalado ti amin. Nadanon naman iti ayan mi manong nemi ka nagiti padak uno nagiti ubing ko ampun ko ubing. Hey! Lakay 6 daw! Uwan lakaya kon. 6 to pitinakan ko, sir. Ana? Awang pag po agbubuat, agbakwit. Awan. Sampai nga nagbalbalo decision ko. Dituya ka di makel. Dituya ka matay. Nilalaing ka. Adun na kita nagbakwit ni. Nag-eskalatonan na kita balbalay da. Nagiti sandalang nga kasapulan ng tinabati. Subagman mo lang. Adado kami matlayan nga nabati. Ado kayo nga maltiltil. Ado kayo nga matay ditoy. Awan laban nyo. Urayek intun bigat. Tabarbaring na makasiritak ni Mr. Del Prado. Saan niya tanamitam kini Mr. Del Prado? Kinibos ko? Padasik to nagpagpakaasik ang kuwana. Kaya't kung to makasarita ni Mr. Del Prado. Ininom tayong tirabii, manong nemi, inumun na kami manen, tipa na kapangulo mi iti dahitang squatter area. Kakadwa, mas masit gamang. Manulang nagitipin manawan. No Jack Mariro boss, kat 15 na lang. 15 nga head of the family, 15 nga balay. Kaya mano tayo amin, aganay tayo nga 60 nga balay, boss. 60 nga pamilya. 15 lang din ang pimanawan. Di ada doon tayo nga nabati. One. Kaya nung pagarigan ta dumteng ton ti demolition team. Nakaboya kayo din, kasanot pa nag-demolish. Nagkiti babaknak. Kontra kada tayo nga squatter area. Nakabuy-boya kami, boss. Agustar na ka na kita'y heavy equipments. Tapno alistraw na nga marakra. Nagkiti bulldozer. Bulldozeran na rin balbalay tayo. Tapno malinis na rin ito nga lugar. Tapno nadaluston. Nalinis din na ito yung ibagbagada nga panakakukwa. May raman tayo lagi din nga madalapos. Nangasagana kay kadi nga makimay-may sa kanya tapno ni kastakat. At ipain tayo iti inadanon di kiti demolition team. Anyat arami din tayo, boss. Agkakamayan tayo. Agkikimin tayo. Agbalinte ka may mesa. No dupragan na tayo, dungparin na tayo, hantay palubos matulid tayo. Kasanong boss no parakpakin na tayo. Isa nga basta agparakpak na latnamot na na. Mang ted warning boss. Warningan na tayo. No sante pa ilaglisik at parakpakin na tayo. Isa na nga tamat na marami. Idin tayag ko ti imak manong. Boss? Oy, magsikisto. Namakunam. Kung na rin umay mangmangted ti pagdaar, kadwadan to kanon ni Mr. Del Prado. Kahit ko humampasamak busket ko. Sakbay no anyaman ti makayat ng haramitin. Siya to mismo ti makisarita keng kuhanan. Pagpakaasyak to, nga no mabalin, kahit saan na tayo apapanahon.
Amo, Mang Sixto, adumaten ti kasta nga nagpakpakaasi. Maumpet na naputak nga nang patgan ka reta nga pakaasi. At ako nadan to, kasapulak, na ito nga daga, taginatang ko nga rod nga papintasen. Ket kaputas, awambat karbingan nyo ito, pumanaw kayo. Saan ka din nga paglentigan, boss? Nga sakbay nga aramiden dakindagan ay takit ada kumamadatay itad nga pakapanan tayo. Mamanulat mga ramit tigas ta. Malasin nga ta, no gobyerno, iti bang padisi ka na tayo, mang panunod dat lugar nga paka-relocatean tayo. Yung saman nga para gobyerno, no, di kat pribado. Pribado man taking ko kwa. Sama na gobyerno. So ako na nanto agad, bahala kayo. Makamukha yung tibiyag nyo, at sa dinuman tipagidakdakan, tigasat kada kayo. Kunan. Padasik to sir, ti makisarita ka na kwada. Kini Mr. Del Prado. Katuan, padasan na ito, magpagpakasik ang kuana. Yung mga wala tamukon. Kaslag para parik ng kanya kakadwang, dahil ito inton bigatin ti maodi nga kadata ito. Iti kabayag tayo dito ito lang mapasamak. Tikas to'y. Isungarod, boss. Dito ya di makel. Lakaya ko. At doon na kita ampun ko nga nakapanawin. Napalubusak nga napanin nakigasang-gasang nga nangpanaw kanya. Dahil ito'y talo. Nga ampun ko, tinauding. Diyak ka di mapatakil di ito'y dito'y. Saan ka din ang talineed dito'y. Nga mulitek. Ditoya ka di makel. Ditoya ka matay. Karabian na manong nemi sana ka makaturo. Alimbasakan na. Numanin tumakderak. Amapan uminom. Itinanom arak ko na kumang jak pinapadasan ti minom ti arak. Sigarilyo. Doon kita inom no kanta ka nagsisigarilyo. Pasaray awisin na kining pulos. Kape. Inak ang kape. Ada in termos ko itay nga naputot nga danom. Ada 3-in-1 nga ginatang ko. Inak ang kape. Hindi pa nagkapkapek manong nemi malaglakip ko na tamat tinapalabas. Manon tawon ko hindi panawan dak digiti awan asin na kanaganak kaniya. Binaybayan dak. Aduman digiti kabagyak nagsusublat nga mangalakan niyak nga minirumen dak. Aging ka nagsusto oyak. Imayak dito'y kit dito'yin nga di makilak. Tada nangalakan niyak. Dahil di tatateban. Nga mawambay ti may nga tawen ko iti danana iti matay. So nagmaymay sa akon. Iti panagdakil ko adumatin iti masalsalaw ko nga bubing nga butawan pagyananda. Kayad naman ti sumurot kanya. Umayda. Panak ida no kayad na nagbasa pagbasahig ida. At doon ka klase ti trabaho manong nemi tinastrit ko. Basta pangawartaan nalinis lakid di. Trabaho. No awan mapanag ang kiwar iti basura. At dadigiti kariton ko. At dadigiti nagdaanan. At dapat dadigiti kamarbaro. No manon nga kariton. Tinaperdi. Mapasamak ka di. Di papanaw ko iti na ito nga lugar. Isa din papanak. Sa din papanami ka nagiti talumabing kakaduak. Awan na mo. O renuan yan tungat at araramidan na kanya. Didak mapapanaw. Nung dalapusan tuman ti bulldozer dito nga balay. Dito nga barong-barong. Pati siyak dalapusan dakto. Nung dahi taman iti pagpatinggan ni biyak ko.
Ngam di kiti ampun ko umbing no handa pala kahit ti matay to, umbing da pa di pumanaw da. Bayan daklat nga siya akong ti malitlit, mapalidlidan. Ngam dumabalin ako kahit ko pala tagbihag. Kahit ko nga adupay nga umbing ti matulungak. Kahit ko nga awan ko man di kiti agwarang-warang nga ubing ti kalsada. Adda ko mapakaipananda tapno. Adda mga sikaso ka dakwada. Adda pagturugan da, adda pangananda, adda mang pabasa ka dakwada. Ngaminton ka, no? Nga maibus ti kiti kakasta ka klase ti panabiyag. Intun ka, no? Nga awan ti makunang squatter area. Intun ka, no? Nga awan ti marigrigan. Intun ka, no? Met nagtultuloy di kiti buwak nang iso da madlatan adda buwak nang. Na iturog ka mutlaeng manong nemi iti kabigatan na. Detan. Adun dagpukpukaw manong. Gimtengen! Dagitadan! No! Dagita mang demolish din ti maluluar tayo! Dagitadan! Ti tao manong nemi nga imo na idi ken may kadwa nga nagpakdara damanen. Ano? Agin lalaing kayo! Imo na! Sumasarunod ti demolition team! Tamao din ito yung banlag ko ka na kayo! Ada pala gundawa iyo! Ada pala kanito yo! Tano makita na kita demolition team nga talaga agrak-rak kayo. Gayat pumanaw kayo. Handa nga dalapusin. Dalapusan nanto lagi ni bati may bati yo. Tapno madalusan nga may impisan dito. Hey! Laki 6 to! Apay sir. Ako kaya talaga tipanggap mo pumanaw? Saan pa nga nagbalbali decision mo? Saan to nagbalbali? Kahit mo talaga matay dito. Dito yung nga dimakil. Dito yung kamatay. Style mo, lakla ka yan. Paala ka. E masalusod ko man, sir. Umay ka din talaga ni Mr. Del Prado. Umay! Talaga kahit na may matangan no kasano nga madalapos, kasano nga madalusan no impisan ito nga dagana. Mabaling ka din nga kasalitak to mismo. Sakbay nga aramidan nyo ti kayat yung aramidan. Mabaling ka din nga kasalitak to. Abay sikat Pangulo Dinoy? Saan man nga siyak? Ngam kahit ko nga siyak ka mismo tagpagpakasi. Tunadyak mariro siyak ti kataingan iti na ito nga lugar. Basta awa na ka. Sikapit siyang umanugot, sikat na taingan dito, kataingan, kalakayan. Kabuta siyak na ron ti kabayaganan dito. Ano mabaling ka siyak kada panahon dito nga lugar. Style mo. Kailangan. No kaya't mo, umay ka. Tas sumabat ka. Nakakapagbuting kamay. Anak ko, tiyata, sumurot kayo kanya. Makikuyog kayo. Ore, saan mo na bandang tampon mo? Aman, kahit kung ang dada. Tapos namanging dano ka sa nung panagpagpakaasik ti bagbagam na Del Prado. Adan manong nemi ti demolition team. Nagasaganan dan manong. Hindi ito makandanon kami ni tinawada nga lugar. Into do manong nemi ti lalaki. Tinapinta sa kutse. Dito ti logan ni Mr. Del Prado. Mabiglayan nga. Talang iba ka kahit mo kasalita. Sige, boss. Thank you. Inasad ganda ti kotse. Nailokat ti tawa. Ti kotse ngamliningdan ti tauhan ni Mr. Del Prado. Kalpasan na. Nagsubli maron na yung tauhan na. Urayam, dalang sa salita na. Sipsiputak manong na yung kasano. Ken kano, kanito, manoktan tiri daw ti kotse. Idi mo ang lakatan, manunemi, ket dumdumsag, iti may sa nga lalaki nga, nabisked, guwapo, at tabak ng ngaron. Nakapurmal, idi mas asadeg manunemi, tiyak pulos.
inbawing ti matang ko. Ti pakabuklan ni Mr. Del Prado manong nemi tinakapukusan ti matang ko. Kasla, kasla amok, kasla pamilyar ti rupa na kanya. Kasla iso. Ulo kayong ingas na lang. Boss! Iso na ito ko nakay 6 to. Natangkan. Dito yung kanong nga dimakil. Dito yung kanong nga matay. Kahit na kanong kang salita, boss. Kaya pinatgak mo na at nawang kong kunada. Babalin na kami ng panawan. Sige, boss. Ngayon baka no, adadakas nga ramidan na kang ka. Awan to tidakas nga ramidan na kanya. Nagtungpal maron ni mitauhan. Aging gamit at matanak ni Mr. Del Prado. Tata Sixto. Malasindak. Hamokon. Alan. Wenata. Siyak. Numaminsan kakasasalak ang mating si kani Alan. Di may sakaragiti. Di may sakaragiti. Inampon mo. Di ka kumakayat, hindi nga panawan, tata. Ngam ko na. Panawan ka. Tagsubliak to. Iso ka nagsubliakon. Iti pa nagsubli, Alan. Papanahon na kami matan dito eh. Dadahil lang matan na kiti balbalay mi. Madadahil na kiti balbalay yo. Tap numasoktan ti baro. Alan? Ang kari kiti bagi, Tata Sixto. Nga dumteng to kabailak, nga gatangan dito nga daga. Nga ditoyak met, nga di makil. Nga ditoyak. Nga nang bukil, iti karit ti biyag. Nga no siyak to, ti mapag-asatan. Nga bumaknan. Tulungak, tigitikas ka na kayo. Ikan kayo, iti bukod yung nga madaga. Ikan kayo, tinatalgad ka na pindas ka balay. Ikan kayo, ti trabaho yo. Dagitinaskan nga ganan. Kadagadal da. Pudno ka ti magmangay ko. Silin, Dani, langigyo. Sinunod kita nga talon, Tatay Sixto. Dadun ti kabarborita nga bansada, nagitikas ka na kayo, hindi nga nasalaw ko iti kalkalsada. Ngawan ti pagyananda, kahit inalak ida. Nakasaysayat kayo, tata. Iso nga rumbeng laing, nga sagrapan nyo meten tinamay, ken pintas ti biyag. Nga saan kayo nga malamlamukan, tikas to nga lugar. No di kita, maturog kayo meten iti dekudson nga katre. No nasken nga maturog kayo iti de aircon nga kwarto. No nasken nga sumango kayo iti napintas ka lamisaan kat na sustansya kat naiimas na gini taraon no grasya nga may pasang. No nasken nga pumasyar kayo nga nagiti kayet yung nga pasyarin nga pipintas nga lugar. Katrubeng unay nga may pahay ka na kayo. Katsyak ti mga ipahay. Tata Sixto. Kasupapak ko iti kinembag mo. Kasupapak iti kinembag mo iti padang nga tao. Iso nga. Pansamantala, ngagyang kay palangit yung lugar,
nga pangipaknek kada kayo. Tainton malpasen nga may patakder dagiti balay nga para kada kayo. Kaya dan tumatan dagiti asdeg nga eskwela, mabalin nyo pagtrabahuan, kanda dumapay. Nga may pasdag, iti ito nga daga. Nagsubli kayo ito. Tapnurugyan nyo. Iti agbihag. Nga saan akas iti dati. Agbihag akas kadagitay natalagad ti kasasaan na. Saan kayong lumakuna nga taga-squatter area? Gabutasan doon nga maawagan ti squatter area na ito nga lugar. Nupay, pag naidan dagiti dati nga taga-squatter. Ulitek, dagiti sa inyo nga napadpadasan, hindi mapadpadasan yun ton. Babayin kanya. Nangigyo ka nga dua! Uy! Nangigmay! Kanagyaman tayo ang kuana ni Alan Del Prado. Kasto ini pala tikatakil na. Ini inalak isuna. Kasi dati nga naramidag kakadwa. Nuanyat na aramid kanya kini. Dahil tada damian. Kapinidot na aring na. Sana tinarakin ti makatawan. No ba'y nasapa nga pimusay. Kastamad tinaramid ko, hararamidag kita. At may isa ni Alan Del Prado, kadigitay. Inampun ko, nga di panawan na, yung kari nagayam ngagsublinto. Tano, dagas-gasat na. Santon nga makuna nga squatter area na ito nga dimbakalan na. Nakaimbagaw na ni Apo Diyos ka na tayo, kadwa. Kadagyaman tayo, kini Apo Diyos. Agyaman tayo. Kasla pagkirimlaing no labsak tag sa umanong. Saan kami nga natagtakan iti nagpak niyan mi. Inagsubli kami iti da ita nga lugar intududan no sa dinot akimbalay da ita. Nga damat papeles manong ngay paigam na. Kasta tinapasamak kat iti ayan mi kadig iti talong ampun ko. Ay, Tata Sixto, abay, Dennis, dante ti kapibindasan na. Gabuta, hindi tayo ti talaga inyaramidan ni Alan iti kabintasan, ken kakompletuan. Hantay ito nga mako nga marigrigat. Napibintas to lagi na diksarwatin tayo ken kanin tayo. Hindi masapol ang trabaho tayo. Kit, kami ngay, trabaho kami, agbasa kayo. Pagbasahin na kayo ni Mr. Del Prado. Kanuray pa no saan na kayo pagbasahin na napintas betod kanya katrabaho. Nagbalinak to nga alalay ni Alan na kita mabalimbay. Tagasat ko na. Itungkot na kano ka na iti papapan nga lugar tapno mapadasak mo iti mapan ka rin napintas nga lugar. Kasta nga rod tinapasamak manong naimida kami. Ididay di nga lugar kat nagmula kat apimintas ti biyak mi. Saan ba't kadiya ako nangadul out amin manong naming nagtrabaho kami. Naigkan kami di trabaho. Tapno na dyan lahing ipaunag mi kat pagtrabahuan mi, paglingatan mi. Yung mawalan ti problema, gabuta libre mat ti balay, dadya, kuryente. Di ka maunay kas-kastar at ka matatagbayad kas tamat yung dinanom, ken ag-ekonomiya kami matlang. Manong na yung napadasak, tisang ko pa'y napadpadasan. Hindi, tayo tugtugot nak ni Alan, kadag iti papapanan na. Kasla yung bilang nak, nga pa naka-advisor na. Huwan manong. Amat makunang at bodyguard, at damat bodyguard na, ngayon siyak ti pa naka-advisor na. Siyak ti pa naka-amana. Diyak pa'y napadpadasan, kad napadasak, tinapan, kadag iti lugar, numapang kami ti restaurant, pares class nga restaurant. Nagdagos kami ti hotel, pares class nga hotel. Numapang kami sa Hong Kong, di Singapore, at di Amerika. Yung nababalin,
Ket naghanak ang paot sa bali nga lugar. Kahit ko tagpaot, ididimak ka lang nga lugar. Kahit ko nga makita, no kasan panagduras, panagturpus, dagit agbasbasa. Agas ti panagturpusen, dagit talungomping, nga naudi nga bansada nga tinulungan. Kastaman tiraramiden ni Alan, numabalin kit awan dinakayat nga da makita na dinaipalubos nga da nagiting mawalang-walang umping. Tano anda, pakaamot ti DSWD kang kuana. No kaya't mipay, iti mangala ka na gito'y, lana. Kas kini Alan, kas tamad kanyak, nabaybayan nga ubing. Kayat mi, nga awan ko man ti mabaybayan nga ubing, aging kakabaylan mi at tulungan ito. Manong nemi, napigsak pa laing, numampay, ag 90 akton. Diyan mo, ngam dito siguro, sigurado, itinakam ni Apo Diyos, nga mangtad pala kanyak itipigsak and kiran. Tapno ituloy ko, tagbalin nga advisor ni Alan, para kadagaday, nakanaduman ng nemi, ngayon kam tultulungan, ken araramidin mi nga charity works. Lumanan damagik kang kuana, no kasano nga bimaknan. Umis-isam lang ta. Tata Sixto, saan yun nga tuntunan pa no kasano bimaknan. Ngam timulay ti panunod nagkaputi na dalus nga pupuspusan no kasano bimaknan. Tano saan ko mga nagkaput na dalus nga panagbaknan ko. Patyen nyo kadingaron, nga natalgeda. Patyen nyo kadingaron, nga dududua yung timang bambante kanya. Sa bagay. Sala nga kaskan ka tila nga, tiyada kabutbutag na, Alan. At samon nga istoryaan pa no kasano, katimaod kang kanigita, ang kinabak na. Tinasgan, kata, nasayat iting kapangususaran. Nasayat tinagapon na, iso nasayat mat iting na panangusaran. Tila dilawag kani Alan, manong nemi, kata, no adda pa panambing nga lugar, adda sa rungkaran na nga babae. Alan, tata, saan ka din nga madid ka sa tangaramidan? Sabi ko mga madid. Tultulungan kita. Uwan nga asawak amin nila. Psst, tagtagari. Kahit ko, nga, adda na kita'y lugar na papanak, nga damat ibatik, nga sadyay, dumakel, iti puunan, wano, lahi ni Alan del Prado. Manong nemi ni Apo Diyos intelekmin nga namin pinsang kang kuwanan sa dinapagtungpalan, charity works, nga tultuling at charity works, nararamidan mi, akaduwak ni Alan del Prado. Dahil nga rod, manong nemi di pagkasalitak, manipuli di pa naggapok iti squatter area. Bako naman ito na. Ganokit kita na kat may sakpa na baknang. Gapot iti kaduak kat baknang. Sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag nga rin nga nagbuya. More power to your program. Tuwing nga nagkaman nga pagaya mo, Tata Sixto. Tata Sixto, di gad awanan di kiti gabat iti squatter area. Nagbalin na matan nga nausaryo matan na kita gabat. Napatag ti gabat ko na pagtungo ka no, ito kayo. Alaga, thank you. Iti pa nang i-share mo na ito pagkasalitaan niyo. Iti pa nang i-share mo kanya, iti messenger ko, iti detail yan.